Yo, dahil laging napipili sa MPL si Barats ngayon, siya naman yung pag-aralan natin. Paspasan lang ng konti natin yung skill kasi malamang may idea na kayo sa mga skill niya. Yung passive, tuwing tumatama yung skill mo sa kalaban, tumataas yung resilience, magic at physical defense mo. Napapaisip ka siguro ngayon, ano ba yung resilience? Yung nagpapababa ng duration ng crowd control na tumatama sa iyo. Ito yung dahilan kung bakit saglit lang yung stun ng mga araw na tumatama sa Barats ni Greed dun sa laban nila sa Execration. Ito din yung dahilan kung bakit magandang gumamit ng tough boots pag may kalabang kang Selena. Huwag mo nga palang kalimutan mag-like at subscribe kasi malaking tulong yan sa YouTube algorithm ng channel. Kung may gusto ko namang i-share na tips para kay Barats, comment mo lang sa baba. Pagdating naman sa physical at saka magic defense, naglalaro sa 25 to 125 yung kayang ibigay ng passive mo. Kung napapaisip ka kung gaano kalaki yung 125 na physical at magic defense, katumbas na to ng 2 Athena shield at saka 2 Antikyras. Pag umabot din ng 16 pataas yung stacks ng passive mo, magkakaroon ng slow at additional damage yung normal attack mo na magbe-base sa HP mo. Isa to sa mga dahilan kung bakit HP build yung binubuo sa kanya. Yung first skill mo naman yung gagamitin mong pang poke sa kalaban kasi may slow to at saka damage. Mas marami ka ding tatamaan, mas matulin mong mapupuno yung stacks ng passive mo. Yung second skill naman, ito yung ipang tutulak mo sa kalaban para ma-secure mo yung SS mo. Pero tip lang, huwag mong i-auto-aim yung skill na to kasi matagal yung animation niya. Sure na hindi tatama pag nag-auto-aim ka. Laging i-advance mo yung paggamit sa skill na to. Yung SS mo naman, kakainin mo yung kalaban tapos iluluwa mo siya sa direksyon na gusto mo. May kasama din tong stun pagka tumama yung kalaban sa pader o kaya sa iba pang kalabang hero. Nare-restore din ito yung 20% ng HP mo kaya maganda talaga sa kanya yung HP build. Early game naman dahil wala ka namang mataas na damage pangharas sa kalaban, mas magandang mag-focus ka na lang muna sa pag-stack at saka pag-clear ng wave. Saka ka tumingin sa mapa, hanapin mo kung nasan yung tank at saka support nyo. Kung ini-invade kayo o kayo yung nag-i-invade, mas magandang bumakap ka kagad katulad ng laging ginagawa ni Edward. Imbis na tumambay sa torre at maghintay ng next wave, bumabackup kagad siya sa tank at saka support nila. Parang ganito. Make sure lang din na pagkatapos ng invade, babalik ka kagad sa lane mo para hindi ka magagap. Kung feeling mo naman malulugi ka sa matchup o kaya malakas mangharas yung kalane mo, halimbawa si Pakito, pwede kang bumili ng 2 healing necklace para kahit maharas ka, hindi mo kagad kailangang umuwi. Tuloy-tuloy pa rin yung regeneration ng buhay mo. At habang hinihintay pa yung next wave, pwede kayong magpa-stack sa jungle monster. Parang katulad nung ginawa ni Dilar dito. Make sure lang din na lagi kang kasama sa turtle kasi ikaw yung mag-zone out sa kalaban para masigurado na hindi maaagawan ng turtle yung mga kakampi mo. Kasi pag pinilit pumasok ng jungler ng kalaban, pwede mo siyang kainin para hindi niya magamit yung retry katulad nung ginawa ni Flaptisi dito. Pagdating ng mid to late game, dito na kayo magtra-transition bilang tank. Kaya dapat lagi kayong kasama sa clash. Iwasan nyo din yung pagsusulo kasi kahit may mahuli kayo ng SS nyo, kung wala ka namang kakampi,
mahihirapan ka pa ring patayin yun. Pagdating sa emblem, may dalawang pagpipilian ka. Una, kung tingin mo kaya mong harasin yung kalaban at lamang ka sa match-up, gumamit ka ng avarice para mas sulit yung panghaharas mo. Tapos, yayaman ka kaagad. Kung tingin mo naman magiging aggressive yung rotation ng kakampi mo at gusto mong bumakap kaagad, mas okay yung concussive blast para mas madali mong maklear yung wave at makabackup ka din kaagad sa mga kakampi mo. Pagdating naman sa item, HP yung kailangan mong i-prioritize. Kasi unang-una, dahil sa passive mo, normal na mataas yung magic at saka physical defense mo. Pangalawa, mas mataas yung HP mo, mas tumataas yung additional damage mo sa normal attack at saka yung HP restore sa SS mo. Demon Shoes para sa mana regen kasi kailangan mo laging gamitin yung skill mo para hindi mawala yung stacks ng passive mo. Yung Guardian Helmet naman, bukod sa ito yung item na nagbibigay ng pinakamataas na dagdag HP, maganda din yung passive niya. Kasi pagkatapos mong tangkihin yung kalaban, bumak ka lang ng konti, maya-maya puno na naman yung HP mo, hindi mo na kailangan bumalik pa sa base. Yung Curse Helmet naman, bukod sa sobrang taas din ang binibigay niyang HP, malaking tulong din yung passive nito para mas matulin mo maklear yung wave. Yung last 3 item, medyo situational na siya para sa akin. Magbabase ka kung ano yung pinakamalaking threat sa kalaban mo. Kung physical damage yung mataas sa kalaban, pwede kang bumuo ng Antikyras o kaya ng Brute Force. Kung mage naman nila yung malakas, pwede kang bumuo ng Oracle o kaya Athena Shield. Tapos syempre, pagdating ng late game, mataas na yung death timer kaya mas malaking tulong dito yung Immortality. Pagdating naman sa spell, Flicker talaga yung maganda kasi pwede mong gamitin yung Flicker mo para mahabol na kainin yung kalaban. O kaya pwede mo rin gamitin yung Flicker mo pag nakain mo na siya, Flicker palayo para mas malayo yung maibato mo sa kanya. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.